para kami. No, nagkatuwaan kami ni Mamo Jepoy, ayan. Bilang ano din bilang head coordinator ng Pinoy Predator People. So nagpapasalamat kami sa 5 taon naming pagsasamahan na dumating man kami sa mga pagsubok, mga tampuhan. Pero nanatiling matatag ho ang Pinoy Predator Riders Bicol. Marami ang umalis, so marami din naman na nadagdag. So ayan no. Nagkataon ho kasing pandemic ngayon. Sa totoo lang ho, dapat dito sa amin ng celebration ng 5th anniversary ng Pinoy Predator. Kaya lang ho nagkaroon ng pandemic. So hindi na namin na-obliga yung iba kasi ang hirap makapasok sa amin dito sa Camarines Norte. So next year na lang siguro kami magkasama-sama. Happy anniversary nga pala sa aming mga kamamaw dyan sa Sorsogon area, Mama Sorsogon, Albay area. Shoutout ko nga pala sila Maubray na unahin ko na muna ang Sorsogon. Shoutout kila Maubray, Mau Terence, Mau Dudiplex, saka yung mga bagong mamaw doon. And then sa Albay naman, Pinoy Predator Albay namin. So hindi kami nagkaroon ng chapter, gusto namin buo lang. Although na nilagyan lang namin siya ng by province para at least ma-recognize. So sa Albay, syempre ang aming Big Daddy. Shoutout pala kay Mau Ervin na punong abala rin. Hindi ko lang alam kung nagkaroon kayo dyan ng tawag ito, ng ganitong celebration. Syempre kay Mamo Jem na isa rin na naming matatag. At hindi sumuko na aming co-head coordinator dyan. And then syempre kay Mau Chris. Mau Chris. Andito kami nila Mau Pinchik, kay Mau Chris at i-edit ko na lang yan. Ayan, Mau Chris. Nandito na yan sa diet. Wala na sa Pulanggi. Naharap ko ka mo siya. Si Mau Maki. Pag kami na okay na, dadalaw uli kami dyan. Napakastig talaga nito. Si Mau Chris. So, isa yan sa aming iniingatan. Mga VIP namin yan. Mau Francis. Tapos, sino pa ba sa si Mama Wiads. Shoutout kay Mama Wiads. Nakabaliktad ko lang. Si Mama Will. Frontliner yan si Mama Will nga pala. Isa rin yung gwapo naming Si Lolo sa Katanduan Shoutout si Lolo. Shoutout kay Lolo Bobby. Mamaw. Ingat ka dyan, Mamaw Bobby, sa kabilang isla. Ingat. Syempre, yan, ang aming mga kasamang matitibay na frontliner ngayon. So, yan ay namin, tagapagligtas, mga lingkod bayan. Sino pa ba sa mauna natin? Okay na si Mau Brian, baka magtampo. I-edit ko na lang naman ito. Sino pa ba sa Sorsogon meron tayong si Mau Edwin. Si Mau Edwin pala, Salamat Mau Edwin. Last year na anniversary natin, Siya nag-asikaso, Sa Mau Edwin, salamat sa iyo dyan, Hindi ka nakarating dito sa amin. Dapat dito ang celebration natin ngayon, So, baka next year na lang ulit tayo magkasama-sama. Shoutout sa inyo dyan. Sana magkaroon din kayo ng ganito. And then, siyempre, sa Camarines Sur. Ayan. Unang-una. Kay Mama Koy. Mau, ikaw magano? Sabi kay Mama Koy. Mama Koy. Shoutout kay Barbie. Ingat kayo dyan sa Sur. Ayan. So, kasi ang naging unang mamaw kasi sa Camarines Sur, nawala na kasi yung dalawa namin sa pili, si Mamaw. Sino ngayon mawawatoy? Si Mau Bird saka si Mau Arian. So yun ang una. Sumunod si Mamo Makoy. So si Mamo Makoy ngayon ang parang tatay-tatay sa Sur. Yung dumami sila. Shoutout kila Mau Rolly, Mau Sara, kay Mau Owa. Sino pa ba dyan? So basta yan. Basta shoutout sa inyo dyan, ha.
And then syempre ang diet, kahit pa paano naidaos namin, naitawid namin ang panglima, 5 nating 5 anniversary natin. Sa pandemic nagawa natin ang paraan. Syempre, hindi magiging successful ito kung hindi namin pinagtulong-tulungan ng mga mama na to. Kahit medyo dinaanan tayo ng pandemic, bagyo, pero naitawid namin. Salamat sa mga nag-donate, nagbigay ng ambag. At dun sa mga hindi, shout out din. Shout out sa inyo. Mas malalakas pa kayong kumain. Joke lang. Si Mauking. Mauking mga albay, isa din sa porsigido. Shout out sa inyo dyan. Kasi kahit pa paano, solo flight, gumagawa ng paraan para makatulong. Si Maukenit. Maukenit. Yan. Tayo lang. Kapit lang. Bangon lang. Yan. Kahit pa paano, nabutan din namin to ng tulong. Sila pala yung takluban ng lahar. Yan ang kamamaw namin na inabot sila ng baha ng lahar. So, natakluban ng bahay. So, yun ang pinunta namin last week ba yun? So, nakakahabag kahit pa paano naidaos namin. So, masasaya kami. So, andito nga pala ako kami sa Club Noah. Ayan no. Masasaya lang yun, no? Mauking, nasapot! Wala na tututuya. Saan? Meron pa pala to eh. Naglalayog Mga sarong kilometer. Hey! Pagay! Turi, shoutout mo si Rika. Shoutout mo si Rika. Si Ma'am Hendrix nga pala. Late yan, late yan. Pero nag-ambag. Kaya, yun ang parusa namin. Inubos yung chakan curry. Ayan. So, kahit pa paano, maulan sa labo, nagporsige rin makarating para makasama namin. Ayan. Happy lang kami kahit pa paano. Sa kabila ng pinagdaanan natin. Ayan. Para sa lahat ng mamaw na nagsiselebrate ngayon, NCR, shout out. ayaw nga pala. Kalimutan natin. Shoutout nga pala sa aming founder, Mau Alpa, Jojo Joseph Manalo. Maraming salamat, Mau Alpa. Naging inspirasyon ka namin. Kung hindi dahil sa iyo, walang mga mamaw dito sa Daet, sa Kabikulan. Ayan. So, salamat sa iyong basbas. Samar pa. Samar. Oo nga pala. Edit na lang natin pagsama-sama natin. Australia. Ayan, shoutout namin ang PPR. Kasi mga isa-isa lang. Shoutout natin ang PPR Manila. 5, 6, 7, shoutout. Shoutout na pala sa PPR Manila. Ayan. PPR Laguna. Shoutout para sa PPR Laguna. Okay, Cavite, shoutout din sa inyo dyan. Headed by... Sino ba itong... Edit na lang natin yan. Madali mag-edit yan. Okay, Sis OG. Si Ojita. Ayan, shoutout sa iyo, Ojita. Sabi mo, pupunta ka sa amin ngayon. Si Mauricio Ariglo. And then, Laguna, si Mama Gelga Mix. And then si Ses Bern. And then syempre ang Samar, bago kasi ang Samar, ngayon lang uli last year lang. Okay, shoutout nga pala kay kay Sis Jolan si Mama Jolan. Shoutout sa inyo diyan. Pagpalain nawa kayo ng Panginoong Diyos diyan kasi panay din ng tulong yun, nakakatuwa. Kasi nakikita namin sa mga post na patuloy din ang pamimigay niyo ng tulong. Saka, shout out, ang ganda ng nyo. Ang ganda ng lugtong nyo. Ang paano nyo? Hindi yan, bro. Yung hirap nila sa video. Oo, maganda nga yun. Ang gumawa pala, ang gumawa pala nila yung kumanta ng kay Kulpo Bagaba. Ayan, sana magkaroon din kami. Alpaka mo na. Sino pa ba? Batangas, shoutout nga pala sa PPR Batangas.
Okay, Masbate, shoutout sa inyo, PPR Masbate. Alam ko mag-anniversary na rin tong PPR Masbate to eh. Sino pa hindi ko nabanggit na Pinoy Predator dyan? Pipi. Diyan si Mama Walpa, unang nagsuot dito sa Pinas Predator helmet. Yan, tandaan nyo yan. Hanggang sa, ayoko na yan ng ano. Mamaya sasabihin ko ang history ng ano. mamaya. Mamaya isasabihin ko ang history ng PPR. Yan ang mahabang litan niya sa akin ni Mama Walpa. Okay? Adios, Mabalos, sa Enduga Boss. Happy 5th anniversary! Yay! Alright. PPR America! Para si Javel Sam. Pag kami magkarap. Charot, charot. Mamaya mag-picture tayo mag-ano. Naka-play ba yan?